Hey, what's up YouTube universe? Welcome back to Tambutso Riders channel. This is your boy Dennis and it's weekend. You know what that means? It's time for a ride. Let's go. Burj Khalifa tayo. Pakinggan ko muna yung terminal eh. Sige, Pals. Ha? Boom, boom. Hello, Pet Talk Mode, DMC, Intercom, Mode, Mobile Phone, 1, connected. Okay na. Oh, yan. Butchapad, hindi ko na kailangan bumili ng gloves. Bakit? At ito palang gloves ko, condensed. Touch na din. Ayun, tignan mo. Shit, bakit sa akin hindi? Dito sa... Oo. Hindi, kahit ito, pwede. Kaya lang mahaba tong daliri ko eh. Oo. Galing. Oo. Wala. Ito ba, no? Mahaba lang kasi itong panturo ko eh, kaya ayaw eh. Another gastos na naman yan. Burj Arab, saan tayo dadaan? Sa walang salik. Okay, sige. Ay, ikaw muna mauna, tapos sabi ako, no? Sige. Sige. Total, ikaw naman ang nag-vlog. My body Dennis is there! The Tambutso Riders. The Tambutso Riders! Parot, Tambutso, ano pa? Wala si Barurot. Wala si Baruro. Siguro lumabas. Ay, malamang. Sakit na raw ng ilong niya. Kasusundot ng swab. Masakit nga ba? Parang may iniiwang chip sa ilong mo pagka sinundot yung ilong mo eh. Parang iaabot sa utak daw yung ano eh. Oo. Malapit na kami mag-return to office. Malapit na ba, Bart? Sa susunod na linggo. Pero return to office kayo. Ano babalikan mo sa opisina nyo? Wala naman. Pwede ka na magtrabaho sa bahay. Actually kami, most of the time talagang sa bahay lang kami mag-work. Kaya lang, officially, return to office namin. Galing. Mas galing. Ano yung sinasabing na new normal? Oo. Masakit na yun ito. Yung new normal na ito, ang technology, pinag-iwahiray na nga ang tao, dinagdagan pa nito COVID. Hindi katulad. Kaya meron na yung pinadala ni Joan na link na meron kong sinasabing vaccine yun na gawa na parang Italy. Sabi nga ni Digong, 100 million para sa makakatuklas ng gamot o vaccine. Nagbigay siya ng bounty. 100 million. Hindi talaga balance tong Manibela ko. Kailangan tumalagi ng balancer. Kaya mo katulad dun sa MD Augusta. Eto, hindi pantay yung bigat ng handlebar eh. Pasok. Lang dito. Nangyayari tayo naman. Burj Arab. Ngayon lang ako nakaride dito. Part ito. Kaya dito sa Platbob. Pero yung una, nag-ride lang dito. Oo, di ba? Pwede ba tayong pumasok dyan? Hindi. Ganda ng wild body, kaso wala siyang negosyo ngayon.
pati yung Laguna. Ride ka. Ha? Ilang beses mo naka-ride sa Wild Body? Hindi, parang 3 beses na yata ako nakapasok dyan. Ako isa lang, 2005. Huh? Kaya ito, itong bago na to, bago lang yun eh, hindi ko pa nasakyan yan, wala ka pinipipili yan gano'n. Bakit ba? Sino bang yung kaibigan ni... Di ba si Kurt Jimbo? May kaibigan siyang insik na nagtatrabaho dyan. Tapos pagkaya yung mga bata, kinuntak namin yun. Oo, pinasok kami. Kami noon, kung hindi pa dumating yung katrabaho ko sa Germany na nakipagpalit sa akin ng pwesto eh. Oo. Yaya. Siyempre hindi mahindihan. After that, wala nang kasunod. Ito na ba yun? Uwi ko. Okay, ito na. Now you turn? Hindi, left? Left. Saan tayo? Kaliwa, kanan? Mas maganda. Kaliwa, dead end yun eh. Kanan na lang, ano? Kasi kahit... Sa kanan, dire-diretso hanggang dun sa kwan. Yan, dead end na yun eh. No, pipicturean kita. Daming construction na hindi dito ah. Dito tayo sa paradahan na to. Picturean muna kita. Nang makikita natin ang this is my ride mo. Kita sa may araw. Tayo lang ang gumagala pa siya. Ara! Larga! Ito yung photoshoot ulit. Chef! Paano naman si Wilmar Pad? Ay, videohan din natin siya pagdating natin doon. Oo, kailangan meron din siya kasi rider din yun eh. Oo, tambot ko din yun. Katambutso din natin yun eh. Wala nga lang siya dito. Yun lang. Mauna ka naman, Pards, ha? O sige, basta dito na tayo dadaan. Oo. Hanggang doon sa dulo. Oo. Okay. Go. Dito na tayo sa isdaan. Bukas kaya isdaan? Pagkagabi? Siguro. Ano? Ayan o. Sarado lahat. By the beach. Guys, yung bahay na yun, puro marmol, pati pader ah. Sayang to, biruin mo. Tapos hindi nila sinara yung walkway lang. Dapat sinara nila yung doon lang papuntang beach. Bakit naman pati yung jogging pad yung sinara? Tama ka pa, pwede na yan. Yung ugaling pwede na yan. Ito yung paborito ni Bern puntahan eh. Ito Alin? yung bilihan ng ano na to? Lang. Nalaman. Ayan. Kite beach. Hindi itong kite beach. Ito ba ang kite beach? Ano, kite beach. Ang galing ng graffiti nila. Ha? Ayun, dapat yung mukha natin, yung Tambutso natin. Oo! The flying monkey. Ito na pala yung katapusan nito. Palabas na tayo ng main road.
Ayaw nga pala. Doon nga pala. Kulado. Tingin dito, Park. Yes. The road is exclusively for us. So at least kita na natin si Burj Khalifa. Ayun. Hindi lang siya kita lahat. Okay na yan at least. Parts dito, geto. Geto. Geto, tingnan mo to. Oh. Kita siya lahat. Ganyan. Sige na, Parts. Tapos doon ako. Kung doon kita. Ang galing. Malabo lang pero ayos na yan. Ayos. Oo. Bakit motor lang? Dalawang motor sa kayoon. Ah, okay, okay. Tapos, pagpunta ko dito sa motor, sa harap ng motor, tapos paakyat. Ano na, sakay muna ako. Yan. Sabay. Ito. Sabay pa. Sabay paakyat. Sabay baba uli. Hindi, ganyan talaga yan para hindi magalaw. Ayan. Close up po sa akin ng konti. Ayan. Yeah. Slow mo yan, Parts. Sabay. Pag nakatingin na sa akin, tingin na. Ayan. Yan na. Good. Ah, yun. Yeah. Hindi kita yung thumbs up mo. Patay mo naman. Okay, pindutin mo lang kulay pula. Okay. Ayos. Oh, go na tayo. Thank you, boss. We're going. Nah. Saan tayo, Chit? Oo nga, oo nga. Oo nga. Oh, next naman. Next ride ulit. Oo, oo. Hindi pa rin. Basta no permission. O siya, Pards, una ka. Kasi pauwi na tayo, di ba? Sabi mo? Bye, Burj Khalifa. See you next time.